Hi guys! Welcome back sa PH Kapampangan Cooking. For today's lunch, magluluto tayo ng ginataang tulingan. Tara, simulan na natin. Ang una nating gagawin, papakuluan muna natin yung ating isda. Syempre guys, nilinisan ko na kanina yan. Pinaikot ko lang yung buntot at hinila, and then binalawan ko siya ng mabuti. At hinati ko na rin siya sa tatlo guys. As you can see guys, naglagay tayo dito ng luya. Maglalagay din tayo ng sibuyas, bawang, paminta, asin, suka, at tubig. And then guys, papakuluan natin yan ng mga 30 minutes para mawala yung lansa ng ating isda. After 15 minutes guys, babalik rin lang natin yung ating isda. Pagkatapos, ituloy lang natin yung pagpapakulo nito guys ng mga 15 minutes pa. Ayan guys, after 15 minutes ulit, pwede na nating iahon yung ating isda. At sisimulan na natin yung pagluluto nito. Itatapon na natin yan guys, no, yung pinagpakuluan natin ng isda. Okay guys, ngayon naman piprituin muna natin yung ating isda para siguradong wala na yung lansa ng ating isda guys, no. Ipa-fry natin yan guys ng mga 3 minutes lang bawat side. After natin prituhin guys, hanguin lang ulit natin yan at saka natin siya itatabi muna, and then magigisa na tayo. Okay guys, magigisa na tayo. Unahin natin yung luya. Chinap ko siya ng maliliit guys, no, para makain din natin. Pero depende naman sa inyo yan guys, pwede naman yung i-chop ng malalaki kung ayaw nyong kainin. Ayan guys, palalabasin lang natin yung aroma ng ating luya. And then guys, sunod na natin yung ating garlic. Once na golden brown na yung ating bawang guys, isunod na rin natin yung ating onion. At pag malambot na yung ating onion guys, ilalagay na natin yung ating piniritong tulingan kanina. Pagkatapos, haluin lang natin yan para maglasa yung ating iginisa. Then guys, pag nahalo mo na siya ng mabuti, pwede na natin ilagay yung 1 big can na coconut milk. 1/4 cup na vinegar, paminta. Ilalagay ko na rin yung ating siling haba. Yung iba guys, hiniwa ko, no, para may konting anghang yung ating ginataang tulingan. And then, haluin lang ulit natin ng mabuti yan. At lulutuin pa natin siya ng mga 20 minutes in low fire. Ayan guys, after 20 minutes, titikman naman natin siya. Naglagay na pala ako ng konting asin kanina guys, no, hindi ko lang siya nabidyohan. Depende naman sa inyo yan guys kung gaano karami ilalagay yung asin. Kung medyo natatabangan pa kayo, pwede nyo naman dagdagan. This time guys, ilalagay na natin yung huling ingredients natin o yung ating sikreto sa pagluluto ng tulingan. Maglalagay tayo ng 1 tablespoon na asukal. Pangbalanse at pampasarap sa ating ginataang tulingan yan guys. Haluin lang ulit natin guys at ituloy lang natin yung pagluto nito ng mga 5 minutes pa. At pwede na itong iserve.